Ato kaya ayoko na ng sausage eh. Bok chubak ba? Gusto mo na ito? Yung masarap. Budol. So ngayon, pupunta muna kami sa Korean store dito sa Sample para bumili ng Korean food. Sana bukas. Bukas yan, 24 hours yan eh. So sa mga gustong mag-Korean food, block. Diyan. Punta na kayo dito sa Sample. Lapit lang siya, tapat lang siya ng Iglesia ni Cristo. Bili kami ng mga noodles para sa mukbang with my cousins. Si ate. Inaabangan na kami nung tindera. Si ate ba to? Ayan, we're back. Buti sa'yo ate, madami kang bibilin. Mag-vlog kita ate ha. Para wala mo mata dito. Ano ba masarap dito? Ano ba ito? Okay. Bok chubak ba? Gusto mo na ito? Yung masarap. Marami po silang mga Korean product. Ito yung flavored banana milk. Soju. Make-up. Pero ko talaga na ito yung sausage eh. Ito ba? Ito isa. 455. Titignan natin yung almond. Yes. Bublad ah. Ate, sinikat na itong store mo. Yung stew type and yung fire face. Ay, si Park Boyang. Ayun si Ayu. 390. Pauwi na kami. Basta kami mamili. Ayan guys, naka 394 kami. Ilan lang yun? 5 crackers, snacks, tapos isang noodles, isang ramen noodles. Kasi meron pa akong isa sa bahay na samyang na cheese. So, try natin yung mga Korean snacks with my cousins tomorrow. So, watch out. Ay, oo nga. O, lagay mo na tapos liquid sushi. Hindi yung masarap. Bawo! Mabango! Woo! Bawo! Luto na tayo. Hi everyone! Welcome back to my channel. So for today's video, ay itatry namin yung mga Korean snack na purchase din namin sa Korean Mart or Korean store. Itatry namin ngayon is this atog, and this hot chicken flavor ramen, hot stew, samyang, buldak bogo, saka budol cheese ramen. Budol ka. Ito yung cheese ramyun and ito yung hot stew na samyang. So ito yung cheese ramyun. Uy, parke. Ramyan? And this is the Budol, samyang budol. hot chicken flavored ramen. Ayan o. Stew time. Okay, so bumili din kami ng mga Korean snacks. So, wala muna tayong oishi, tempura ngayon. Mga piatos, no ba? Ito muna mga samyang and nongshim snacks. Yan. So, kasama ko ngayon yung mga pinsan ko and yung mga pamangkin ko para itry itong mga Korean snack na hindi naman namin usually na kinakain. Ayan. Kinakain na agad. Pakita mo dito. Kita ba siya? Tatry na namin ngayon yung cheese ramyun. Game na. Tubig! Sarap yan. Sige, ako muna. Ako muna, titignan ko ba? Ako, sumakit sa inyo dyan. Kami na! Napakabagal. Kaya? Lalagyan natin ng sabaw. Mamang ba yan? Medyo. Kami na. Di ba lang mo na? Okay ba yun, pero... Masarap. Ano pa? Tingin nyo lang. Hindi masarap? Sa lasa. Oo, wag mo nga. Ang hang.
Namamig mo na. Lang, inubos na ang dala. Siguro rate ko 1 to 10, 0. Okay. Pero bubuksan na natin to. Ate ang! Ate ang! Ano, di ba ang hang? Lumamig na yung cheese namin. Game na game. Mga mahihina kayo. Tatagan ng tuwa natin. Bigay na. Gusto nyo? Anong masarap? Masarap ba? Ito. Ha? Wala na lasa. Ang hang kaya. Ba't ako lang hang? Ito na. Tapos nyo na? Okay na. Okay na. Ano tayo sa hot stew ramen? Hindi, wait lang. May stew pa tayo. Okay, gusto ko maraming sabaw. Asa na? Asa na si Joe? Ayun na! Ayun na! Hi ka! Hi. Hello! Ano ba sa Koreano yung ano magandang hapon? Kimchi. Annyeonghaseyo. Yang, gandeng. Gusto ko na to ha. Sige, pakita mo muna. Onion rings. Kainin na natin to. Ano yung titikman nyo? Onion ring. Onion ring. Yung hearing, yung peeling or onion rings na. Nakabito na? Nakabito na. Beto na. May tubig. Napakarami, boss. One, three, go. Sige, igupin niyo yung sabaw ah. Oh my God! Ano ba namang noodles yan? Di ba yan? Oh! Ate! Wala na kayo. Ang! Isa pa? Nakawala sa bawa. Bakit mo lang pa? Sarap nga. Marami na lang. Bakit? Di naman maango ha. Nauhaw lang talaga ako. Kailan na ako kanina man to? Tingat-tingat kayo ngayon ha? Tumaan sa ilong. Umangat. Ano lang, dito. Wala. Wala doon? Tumakbo siya sa kitchen, tapos may Pero yung sa akin lang yung... Wala Ano ba yan? Inubos ko na eh. Ano ba yung sinanghang? Pero maanghang talaga. Snacks naman. Snacks naman. Gusto mo yan? Hindi ko na ano, balik mo lang. Balik na lang? Hindi ko kaya ko na mo. Masarap siya. Yun din. Ito, Patingin nga niya, onion ring. Oh my gosh, wala naman. Ano yung mas gusto mo, te? Gusto ko yung cheese ramen. Sobrang anghang na sa amin. Grabe guys, isa lang yung kinain namin. Nasa sachet ilang kami. Hindi ba hindi mausin. Ito kami ha. Ate Ang, Pero mas gusto to ni ate ah. popcorn? Ano yan? Anong mas gusto mo? Ano gusto mo? Cheese. Ay, gusto nila yung cheese Mas talaga. masarap to, mas masarap to. Wow! Mag-vote tayo, mag-vote. Sige, dito, Sa cheese ramen, taas ko man yung Cheese ramen. Ako, Cheese, cheese ramen. cheese. Okay. Ay, gusto ko yung... Wimik din naman ito, manghang! Naanggon lang sa cheese eh. Masarap. Pinagpapawisan pa din daw sila. Sumakit nga ulo ko eh. Dami. Pakita ko lang po yung inubos ni Rael. Oh, masarap daw to. Samyang yung peer. Kaya masarap. Recommended. Ito naman. Almond. Sarap to. Tinas ng bato. This is honey butter almond. Yung masarap. Yung sarap. Tikman natin to. Samyang bak. Para siya yung pop rice. Top rate. Ito. Binibig ka ni Jandy. Ay, talaga? Oh, sino si Gudon Pio? Alam mo yung Richie? Alam mo yung Richie? Ah, Feeling ko ganyan yun. Richie? Di pa nga po kasi. Ano ka, Moy? Walang lasa. Lagyan natin asin. Popcorn na ako eh. Masarap. May lasa siya. Sunod-sunod na lang. Moby na walang lasa. Ito ay lote. Ganyan na rin, di ba sarap? Lasang ano, ding-dong. Mas matami siya ng coffee. Amangon yan ah. So, sino may gusto dito? Ako. Ay, gusto mo din? Saan yung isa? Yan, gusto mo talaga yan, no? Masarap tayo, ding-dong. Ito parang crunchy kasi tapos maalat yung sa dulong part. Ito milky flavor, tapos parang matamis-tamis. Sobrang mahal nito. Kaya maliit lang yung binili namin. Pero masarap naman. Manamis-namis. Magkano ba yan? Okay, may pronunciation tayo test. Ikaw man. Ano lang naman? Changu. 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 Amoy ano? Cinnamon? Cinnamon? Hindi. Mint lang. Yun. Cinnamon. Cinnamon. Yung mga ano pala, yung
yung sobrang alat, hindi rin sila yung sobrang tamis. Sobrang in the middle lang yung lasa nila. Kasi- So kasi tayo, May parang sabong. gusto natin yung maalat, sobrang tamis. Sa mga Filipino food, wala siyang kamukha. Ito, yung onion ring. Masarap din pero hindi siya yung sobrang alat, unlike yung onion ring na kinakain natin na junk food. Sobrang plain lang din ito, hindi siya maalat. Tayong mga Pinoy talaga, gusto natin yung maalat, gusto natin yung matatamis. Ako, ito gusto ko. Ikaw, Dan, yung gusto mo? Ito yung gusto mo. Ayun guys, so na-share na namin sa inyo yung mga insights namin regarding dito sa mga Korean snacks. And sana, kung gusto nyo i-try, meron naman to. Available naman to sa mga Korean store, Korean mart, madami yan sa Quezon City. Pero dito at Bulacan kayo, meron to sa may sample. Kaya hindi naman tayo, kung mga taga Bulacan, ang hirap na pumunta sa Quezon City. Kasi sobrang traffic. Ganun ang tapos yung aming try Korean food mukbang. Ayun guys, so thank you for watching this video and I hope sa next videos ay makasama ko ulit yung mga cousins ko for trying new food or trying new challenge and games as well. So, magkakaroon din kami ng Cham game challenge with these guys again. So, don't forget to subscribe to my channel, like this video, and don't forget to click the notification bell so that you get updated for the future videos that I will be having. So, thank you, bye!